Okay, so what's up mga ka-rides? Magandang umaga. So ngayong araw ay pupunta tayo sa Manawag Church dyan sa may Pangasinan. Tapos pupunta tayo ng Dagupan. Kakain tayo ng oysters doon or ng talaba. And then final stop is sa may Binmaley Beach tayo. Okay, so mga ka-rides, maraming salamat pala sa panonood ng huli nating vlog dyan sa may Aloha Falls, sa may Barangay Bungkan, sa may Karangalan, Nueva Ecija. Grabe yung experience namin doon ni Mrs. Ayun nga, nag-crash yung drone natin and feeling natin di na natin makikita. Buti may nagmagandang loob na tourist guide ang umakyat doon sa bundok. Lumitaw kasi doon sa sa GPS kung saan yung crash site is nasa 35 meters yung yung taas nung kung saan sumabit yung drone natin. So shout out sa iyo kay Kuya Bobby. Okay, so mga ilang beses na rin tayong nakapunta ng ng Manawag Church. Nakaraan mga 2 years and 5 months ago, pina-blessing natin yung motor natin, yung ADV 160 natin doon. Tapos dumiretso tayo ng Baguio. Actually wala naman akong balak na umakyat ng Baguio. Pero nasa isip ko na rin yung akit na rin Baguio. So sinabi na ako ng kapatid ko ng mga time na yung ka-chat ko. Sabi ko nasa Manawag ako, yung pina-blessing ko yung motor. Iakit mo na ng Baguio. So nung sinabi niya yun, dumiretso kami ng Baguio. Yun yung pinakaunang long ride ko. Siyempre baguhan pa lang tayo sa pagra-rides. Abot din tayo sa point na super long ride tayo, mga 10 hours, 12 hours. Pero syempre dapat may mga stopover din tayo. Hindi pwedeng mawala yung stopover. Kailangan din nating magpahinga. At nandito na tayo sa may bayan ng San Manuel. Okay, so nandito na pala tayo sa bayan ng Rosales, Pangasinan.
Okay guys, nandito na tayo sa Manawag Church. Nag-park lang tayo. Punta na tayo sa simbahan. Ang Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag ay isa sa pinakadinadayong simbahan sa Pilipinas. Kilala ito bilang tahanan ng Miraculous Image of Our Lady of Manawag na pinaniniwalaang nagdudulot ng proteksyon, paggaling at biyaya sa mga debotong tapat na nananalangin. Tuwing weekends at espesyal na okasyon, dagsa ang mga bisita mula sa iba't ibang probinsya para magpasalamat, magdasal ng gabay o magpa-bless ng kanilang sasakyan at mga gamit. Hindi lang pananampalataya ang humihila sa mga tao rito, kundi ang pakiramdam ng kapayapaan at pag-asa na hatid ng simbahan sa bawat bumibisita. Okay, so mga ka-raids, nandito tayo ngayon sa Manginasal, dito sa may Manawag. Pagkatapos natin kumain dito, pahinga lang tayo ng konti, tapos dediretso tayo ng Dagupan. So itatry natin doon yung talaba o yung oysters. Tapos dediretso tayo ng Bin Malay. Dito rin sa may Pangasinan. Isa sa mga sikat din na pinupuntahan ng mga turista. So kain muna ako, tapos dediretso na tayo doon. Ayan guys, so yung pupuntahan natin, Dagupan, tapos Bin Malay pagkatapos. Okay, so sa pagkakatanda ko, yung mga nagtitinda ng talaba, nasa mga gilid lang sila ng daan. So pag may nakita na tayo, hinto na kagad tayo, doon na lang tayo kakain. Ang Talabao oysters ay hindi lang masarap na putahe, isa rin itong superfood na puno ng nutrisyon. Kilala ito bilang rich source ng zinc, protein, omega-3 fatty acids at iba't ibang vitamins na nakakatulong para sa mas malakas na resistensya, mas magandang balat at mas maayos na overall health. Alright, so mga ka-raids, sabi ko sa inyo, diba, pag may isa tayong nakitang nagtitinda ng talaba sa gilid ng daan, yun yung una natin pupuntahan. So ito yung nakita natin. Ito na. So yung bawat isa nito is 200 pesos. Ayan na. Thank you. Okay, so mga ka-rides, ito na yung in-order nating talaba. Tinanong nila tayo kung gusto daw ba natin na inihaw. Sabi ko kakainin natin ng fresh. May hindi silang suka dito, kaya lang nagbawon tayo ng suka kasi nagtitinda kasi si Mrs. ng suka, so homemade siya. Ito yung pa-sample niya. Try natin kung masarap. Fresh. Sarap. Medyo maliit ang
oysters nila ngayon. Hindi tulad nung nakaraan na punta tayo dito. Pero oysters pa rin naman. Ano po kasi ito? Ano, ma'am? Talaba with cheese, overload. Kasi ngayon po sir, hindi kami nakapagluto ng pigar-pigar. Oo. Medyo busog na tayo pero mukhang nakakatakap tong pin-repair nila sa atin. Oh, may cheese overload daw. Galing. Try nga natin. Wow. Tingin tayo dito. Galing ka ba? Ano daw ito? Chili garlic naman. Manga, pero gusto ko siya. Grabe. Last. Okay. So ang pangalan pala ng stall ni Nanay is Jackie's Talaba. So meron sila kilawing talaba. Cheesy talaba over tapos yung talaba with garlic tapos meron siyang chili. Ano po ito, Mami? Yan po yung kilawin na talaba po sir. Oh, try natin. Woo! Grabe. Purga tayo ng ng talaba. Okay mga ka-rides, grabe. Talaba overload talaga tayo dito. So nagustuhan ko naman lahat. Pero yung pinaka nagustuhan ko yung try nyo yung cheese overload. Inihaw pa siya. Ayun, so sabi ni Mami, hindi pala siya si Jackie, yung palang anak niya. Ngayon, pupunta tayo ngayon doon sa pwesto ng anak niya para ma-feature din natin. So, Mami, saan po yung yung ano po yung pangalan ng street dito? Lugaw po. Lugaw Street, Dagupan City. Tabi ng Dunkin Donuts. Ayun, tabi siya ng Dunkin Dunkin. Donuts. Okay, nandito tayo ngayon sa second branch. Dito rin siya sa gilid ng daan. And tinitimbang nila yung tama, 1 kilo. Iihaw din sila. Okay, so mga ka-rides, pag nag-away kayo ng Dagupan, punta kayo ng Barangay Lupaw. Hanapin nyo lang Jackie's Talaba. Ayan. Ito yung may-ari and siya po si Jackie. Ayan. Hello guys! Kung mag-away po kayo ng Dagupan City, hanapin niyo lang po ang Jackie's Talaba. Tsak na malalasahan niyo po yung pagka-fresh, yumminess, tsaka juicy ng aming talaba dito sa Jackie's Talaba. Okay guys, babalik tayo dito actually si Mrs. Malig sa sa oysters talaga. And hindi naman tayo nabigo, fresh talaga yung yung mga oysters nila. So yun lang mga ka-rides. Pupunta na tayo sa Bin Malay. Nandito tayo ngayon sa Binmalay, Pangasinan. Isang bayang kilala sa masaganang palaisdaan, masarap na seafood at payapang probinsya vibes. Simple, tahimik pero puno ng ganda at kwento. Ito ang final stop natin sa araw na to.
Okay, so mga ka-rides, nandito na tayo ngayon sa Binmaley. Ito yung kung saan tayo nakapwesto ngayon. Ayan. Dito rin tayo unang pumesto nung first time natin pumunta dito. Ang maganda dito, free. Gubay ka lang pag sa harapan may mga resort dito na may bayad yung mga CR pag magpapalit ka. Pero 5 pesos lang naman yan. Ayun, so chill lang tayo dito. Ayun. Enjoy lang natin yung yung moment. Ganda dito. Kung nakabot ka hanggang dito, maraming salamat sa iyong panonood at suporta. Sana nag-enjoy ka sa biyahe at sa mga kuhang ibinahagi ko. Huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe para sa susunod pa nating mga adventures. Hanggang sa muli, ride safe at ingat lagi.